Yan ba? In muna siya. In muna siya. Some, maliit. Yan dyan. Away, yan. Kita yan eh. Yan yun na pa sa pop yan eh. Na, say terrific. Say terrific na ba yung isay. Okay, from sa, di ba? How? What? Kasama namin, step up star. Ibait po man nila. May sampas din na sinupit. Si Tasyon. Naradwak? Hindi, yung siya na pa, hindi na makatakpo. Yung siya napit na sunog. Ay, kumanda yung kulay. Tira, napatapat. Patunas, panay mahirap flow niya pag ano. Tayo. Wala man tam. Na-experience ka na kasi, kaya... Swabbing. Na-experience ka. Ay, di chat na down. Pwede. Yung dasin niya. Ano, hinahin ko mga boy. Line what? Mason? Hindi na itit. Nikit. Tayo nalabas nga sa naman pinunong pa na umaga. Tayo na sepultado doon sa exit depth. May di exit 21. Connect off Parabaro na. Kung sa may Alsada. Okay. Sabi ni Patrick,